Yo, what's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. Okay guys, ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng motion graphics para sa inyong mga products. Pero bago natin simulan to, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates. Pero bago natin to gawin, download nyo muna tong background eraser at saka yung KineMaster. So, let's go! First, open muna natin yung background eraser, then load a photo, then lagay natin yung sample na face mask, then done, then click natin yung auto, then tanggalin natin yung background, click natin yung BG color, yan, then tanggalin natin yung background, then done natin, then hanggang mawala yung pinaka background, click natin yung number 5, yan, then save, then finish, then load a photo ulit, load a photo, click natin yung logo, yung Adidas, yan, then same pa rin, tanggalin natin yung background, click natin yung BG color, yan, click natin, yan, sa may loob, para mawala yung pinaka background, yan, then click natin yung eraser, yan, then click natin yung done, then save, then finish, and punta na tayo sa may KineMaster, click natin yung crate sa gitna, then one by one, then lagay natin yung background, yan, okay, then pahabain natin ng mga 12, yan, then okay, then click natin yung layer, media, tapos lagay natin yung face mask, yan, yung ginawa natin sa my background eraser, then pahabain din natin, yan, then click natin yung layer ulit, media, tapos ilagay natin yung shadow, yan, madadownload nyo yan sa description box ko, punta lang kayo sa description box ko, nandun yan, then click natin yung blending, then click natin yung soft light, yan, then okay, then sakto lang natin shadow dun sa face mask, yan, pahabain lang din natin, then okay, lagay natin sa may unahan, then click natin yung layer, tapos media, then lagay natin yung logo na Adidas, yan, then liitan lang natin, lagay natin sa may baba, yan, lagay natin sa baba, then babain din natin, yan, then okay, tapos lagay natin sa unahan, tapos click natin yung face mask, yan, lagay natin sa may 5, yan, then click natin yung susi, then click natin yung plus sa may animation, then lagay natin sa may unahan, yan, then ikot lang natin yung position, baguhin natin position, then lagay natin sa may itaas, then okay, then play natin, yan, yan ang kalalabasan, yan, then lagay ulit natin siya sa may 5, yan, lagyan natin ng palatandaan saan natin ginawa, yan, sakto lang natin, tapos i-click natin yung number, yan, para may palatandaan, magkukulay violet yan, then click natin yung shadow, yan, then click ulit natin susi, yung plus sa may animation, then lagay ulit natin sa may unahan, then liitan lang natin shadow, yan, liitan natin, sakto lang natin, yan, then play natin, yan, para magmukhang totoo, yan, then sa may sakto, sa may violet, yan,
sa may 5.5, 16. Click natin ulit. Same pa rin. Then, ulitan naman natin yung logo. Yan. Then, play natin. Yan. Yan. Ganun lang kadali guys. Then, click natin yung layer. Lagyan natin ng overlay. Yan. Lagyan natin ng effects. Yan. Then, pabaan lang din natin. Then, okay. Then, play natin. Yan. Yan na guys. Ganun lang kadali guys para sa inyong mga products. Pero, meron pa tayong gagawin mas malupit dyan. Kaya, wait nyo lang yung susunod na video natin.